Binaha ang ilang lugar sa Dagupan City dahil sa high tide. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Si Jay, nangangambang ilang residente sa banta ng leptospirosis at dengue dahil pa rin sa mga nararanasan nilang pagbaha, lalo pa ngayong inaasahan ang mga pag-ulan sa may malaking bahagi ng Luzon dahil pa rin sa umiiral na habagat. Kalbaryo sa ilang residente sa Sitio Baybay, Barangay Pantal, Dagupan City ang pagbaha. Napipilitang lumusong ang mga bata sa 1 hanggang 2 talampakang lalim ng baha. Mas malalim pa raw ang level ng baha sa looban ng barangay. Apektado rin ang pagdaan ng mga sasakyan dahil sa baha. Simula nung pumasok ang panahon ng tag-ulan na sinasabayan pa ng high tide, ito na ang karaniwang sitwasyon dito sa Sitio Baybay, Barangay Pantal, Dagupan City. Ang ginagawa ng ilang residente, naglalagay sila dito ng malalaking bato na tungtungan nila. Pero kapag wala yan, napipilitan silang lumusong sa baha. Siyempre, nakaapak ka, walang buta, ganyan. Kaya nahihirapan kami. Ayon sa Pag-asa, pinalalakas ng namatang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility ang habagat. Binabantayan na isang tropical depression pero napakalayo. Nasa 1,700 east of Southern Luzon. Walang epekto dito sa Northern Luzon. Patuloy rin na magpapaulan sa bansa ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Makakaroon pa rin tayong tinatawag natin na pulo-pulong ulap o yung tinatawag na isolated thunderstorm dito sa Northern Luzon. Si Jay, sa mga oras na ito, nakakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng lungsod ng Dagupan. Pero sa pag-iikot natin kanina, napansin natin na humupa na rin ang baha sa ilang bahagi ng Barangay Pantal. Ay naman sa Pag-asa, kung hindi magbabago ang direksyon ng namataang bagyo, ay hindi na ito inaasahan na papasok pa sa Philippine Area of Responsibility. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.